Sandigan ng mga nangangailangan, tiwala sa kabataan, karamay sa pagbabagong buhay. Sa anumang laban, ito ang inyong kasangga. Kasangga mo ang langit. Kasangga mo ang langit. Kasama si Ray Langit. Ray Langit. Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga sa DZRJ 810 AM. Paring Ray Langit. KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Golden Dove Awards, Hall of Fame. CMMA, Catholic Mass Media Awards, Hall of Fame. Rotary Club of Manila, Journalism Awards, Hall of Fame. PMPC, Philippine Movie Press Club, Award of Excellence, Hall of Fame. Ladies and gentlemen, the multi-awarded broadcast journalist and the recipient of the Living Legend of Philippine Radio during the United Nations World Radio Day 2019, Ray Langit. 50 taon na sa industriya ng pamamahayag, subalit wala pa ring tigil ang pagkilala sa kanyang kakayahan at kontribusyon sa industriya. Sa ika-5 Alta Media Icon Awards, iginawad sa ating kasanggang si Ray Langit ang Iconic Award for Broadcasting bilang pagkilala sa walang kupas na pagsisilbi sa publiko sa pamamagitan ng kanyang mga programa sa radyo at telebisyon. Nais ko lang po i-share itong ating award na ito, of course, sa ating staff ng Kasangga Langit at Biyahin Langit with my sparring partner, my co-host JR Langit. Siya ho ang aking producer, siya ang aking director, siya ang sparring partner and my son. Supposedly, ayoko na tumanggap ng award sapagkat tapos na po, graduate na po ang inyong maglingkod. After receiving Hall of Fame, galing sa mga award-winning institutions, ano po, not to mention ang KBP, Golden Dove Awards, Catholic Mass Media Awards, at saka Rotary Club of Manila. After receiving all the Hall of Fames, galing po sa mga institutions na ito, sabi ko, pahinga na muna. Pero nung marinig ko na mayroong ganitong klase ng award, hindi ko pinalagpas to mga kaibigan, tinanggap ko. Please keep on inspiring the public. Please keep on inspiring the media institution as a whole. Perpetual health, congratulations. Salamat po. Hi! Hello! Ray Langit po ang inyong kasangga. We are back once again mga kaibigan sa ating plantunan. And of course, pag-uusapan natin mga kaibigan ng ilang pang mga mainit na mga issues sa ating balitan, ating talakayan sa mga issues nito. So, no much ado, simulan na natin mga kaibigan at ilatag ang ilang pang mga mainit na mga balita. Okay? Pangulong Marcos Jr. ay nakabalik na sa Pinas. Makalipas po mga kaibigan ang dalawang state visit na naisakatuparan dito po sa Southeast Asia, Indonesia at saka Singapore. And Pangulong BBM ay bukas din na magkaroon ng tinatawag nating maritime border talks. Ito ay sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Ito ay may kaugnay mga kaibigan sa West Philippine Sea. Pangulong Marcos humingi ng tulong sa Indonesia upang mapalakas ang sektor ng pangingisda sa Pilipinas. DFA yung mapila sa isang executive clemency sa Indonesia para po ito kay Mary Jane Veloso. Yung inhalable COVID-19 vaccine kung tawagin, ito na po ay effective kontra Omicron. Ayon po sa ilang eksperto. Presyo ng bigas, nagbabagyang tumaas sa susunod na buwan. Ito na naman, problema na naman. Bilang ng mga Pinoy na may magandang kalidad ng trabaho ay wala pa raw sa 50%. Pagdinig sa illegal na kautusan sa pag-i-import ng asukal, tinapos na ng Senado. Yung panukalang 2023 national budget, target ang maipasa sa susunod na buwan. 56 na insidente, makinig kayo maigi mga kaibigan ho, insidente po ng kidnapping sa bansa. Ano ba yan? PNP! Calling PNP! Calling the NBI! Ha? 56 incidents ng kidnapping nangyari lamang sa 10 araw? Ha?
Accurate ba ang figure nito, ang data nito? Mamaya mga kaibigan, papasadahan po natin, alamin natin ang detalye nito. Ito po ay ayon po sa PCZI. Mamaya, pag-uusapan natin yan. Mawa sa pagpapatupad ng NCAP, ililipaso na ng LTO. IATF, magpapalabas na ng desisyon sa tinatawag nating mass mandate sa Cebu City. And meron pa tayong isa pang update dyan mga kaibigan. Mukhang merong rekomendasyon. Ito yung rekomendasyon lamang ng IATF na ang pagsusuot po. Rekomendasyon lamang na gawing hindi mandatory, optional. At ang isa sa idea na wala ng face mask doon sa open area. Open area. Yan po ay isa sa rekomendasyon. Wala pang final hinggil sa bagay na yan. Meanwhile, BBM naglaan ng 1 billion pondo para po sa Marawi Seeds victims. Sa labas ating bansa mga kaniyan, international news pumasok sa atin yung unang Makipax. Kahapon, binanggit na po natin to, but in-emphasize lang natin para mabigyan po ng higit na atensyon. Yung monkeypox case sa Hong Kong, nanggaling po sa isang Pinoy. Dumaan dito sa Pilipinas. Okay, mamaya, kung may panahon, pag-uusapan natin ang detalye niyan. Meanwhile, labas pa rin ang ating bansa, Liz Truss, formal na naupo bilang bagong Prime Minister ng UK, United Kingdom. Speaking of United Kingdom, mga kaibigan natin si Secretary Teddy Boy. Pag nagpunta tayo ron sa UK, JR, pag nagpunta tayo kasama team sa United Kingdom, ay meron tayong mapapasyalan. Doon inasay mga kaibigan ang dating DFA Secretary Teddy Boy Locsin. Yung ating balitang special, iniming ka na mga kaibigan sa pinag-uusapan na orchid. Yung bulaklak, yung orchids, Diyan sa Singapore ay pinangalan sa Pangulong Marcos Jr. at kay First Lady Liza. May bahay mga kaibigan ng Pangulong BBM. Okay, meron tayong interview sa katuparan ngayon. Pero bago natin ilagay sa ating Zoom ang ating interview, meron mo ng report. Hi to... yung daming to Merl. Si Mariel. Si Mariel ba ito? Namesake. Mariel, thank you. Ida Cabonillas, watching right now. Ida, thanks so much. Thank you sa mga puso na isinend mo rito. And good morning likewise. Tita Angelina Cruz. Good morning, Ray. Sabi niya, good morning, Tita Angie. And Grel and Gregorio. Hello, Sir Ray. Nestor Cruz, good morning. Likewise. Jigs, thank you rito sa message mo. And, Filipino Advance, happy birthday to multi-awarded host, paring Ray Langit. Congratulations si Nico. Pero Nico, yung ating tatanggaping Lifetime Achievement Award na kaloob po ng Filipino based in the USA ay by November pa po yun. November 19, yung kanilang invitation sa Hollywood. All right. And let me see. Grel and Gregorio watching. Neil Rack Rugado. Ano ito? From Pangasinan? Good morning daw po. Meanwhile, mga kaibigan, meron po tayong report na tatanggapin mula naman po rito sa Senado. Naroon ang ating kasanggang si Jojo Sikat. Jojo, come in. Tinabla ng mga miyembro ng Blue Ribbon Committee itong kahilingan ni dating PSDBM Executive Director Attorney Lloyd Christopher Lau na bigyan siya ng clearance ng Blue Ribbon para malipna itong kanyang lookout bulletin na inilabasa ng Bureau of Immigration. Sa paniniwala ng investigasyon, agad na binasa ni Blue Ribbon Committee Chairman Senador Francis Tolentino ang naging desisyon ng kanyang mga miyembro sa kahilingan ni Lau.
Aniya, 10 sa kanyang miyembro ang hindi pumayag sa kahilingan ni Lau, 5 naman ang pumayag at 2 ang hindi nag-participate. Dahil dito, inatasan ni Tolentino ang kanyang sekretariat na mag-issue na naturang liham ng desisyon ng Blue Ribbon kay Lau at kinaukulang departamento ng gobyerno. Ako, si Jojo Sikat, nag-uulat para sa DCRJ 10 AM, ang Radyo Bandido TV. Right, thank you, Jojo Sikat. Maya-maya mga kaibigan, meron tayong sasagulo parang Zoom interview. Dito sa ating kaibigan si Ginoong Dan Santos. Yan ang PH Growth Manager Shuttle. Ito po ay Shuttle Washington, USA. Ating kakapanimin din itong si Jules Abalos. Sila naman po ay taga Globe Gcash. Alright. Ms. May Miller, isang entrepreneur at isang concert producer. Alright. Maganda yung mga guests natin ngayon, ha? Ito yung sinalansan ng mga guests at sinalansan ni Jer Langit nating Kasangga. Sabay lang ho, mga kaibigan. We'll be right back. Maglipas lang po ng ilang padala. We'll be... Minsan, tila walang biyayang dumarating at hindi naririnig ang magdamag mong panalangin. Naisip mo na bang hindi ka nag-iisa? Ano man ang laban mo, meron kang kasangga. Kasangga mo ako, di kita iiwan. Kasangga mo ako, nasaan ka man. Kasangga mo ako, sa bawat saglit. Kakayaning lahat dahil kasangga mo ang langit. Ako si Vance Fernandez. Ako si Nolan Ariola. Ako si Jong Manlapas. Ako si Romel Madrigal. Ako si Chris Lucas. Ako si Roel Tarayaw. Ako si Jimmy Mahusay. At ako po si Errol Dacame sa programang Reporter's Hour. Inyo pong napapanood at napapakinggan araw-araw mula alas 11:30 ng umaga hanggang 1:00 po ng hapon. Lunes hanggang Biyernes, maliban pag-araw po ng Martes. Tayo po ay live sa Radyo Bandido TV, simulcast on DCRJ 810 AM. Live din po tayo sa Sky Cable Channel 224 sa mga TV Plus boxes at sa free-to-air TV. Tayo po ay napapanood din sa facebook.com/DCRJ 810 AM at sa ating official YouTube channel. May problema ka ba sa asawa? Sa kaibigan Sa katrabaho? o sa boss mo, tanong mo, sagot ko. Tuwing Martes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Maaring mapanood sa Radyo Bandido TV, Channel 224 Sky Cable at lahat ng digital boxes at free-to-air TV. Pwede ring mapakinggan sa DZRJ 810 AM Radio Live streaming sa facebook.com/DZRJ 810 AM. at sa aming official YouTube channel. Tandaan, ang buhay ay parang batas. paminsan magulo, pero may abogadong tutulong sa'yo. Ako po si Attorney Nikki De Vega. At ako naman po si Attorney Carlo Nicolas para sa Ang Buhay at Batas. Wala naman akong choice. Go, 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 kapapayan! Todo na to! Oh, ikaw si friend. Anong meron? Magpapadala ng pera kay mama. Haba ng pila. Eto, oh. Mag-send wave ka na. Fast, secure, daming payout options pa. No lines, no fees, no hassle, diba? Sushi send wave na. Break it down, yo! Pizza ulit? Iba to. Masarap daw ang pizza dito. Baybayan ang Kasangga mo ang langit at Biyahing Langit tuwing Sabado 2 p.m. to 3 p.m. sa RJTV. Marami kayong mapupulot at siguradong kapaki-pakinabang na balita. Kaibigan ko po si JR Langit, magaling mag-basketball
at ang respetadong media man na si Sir Ray Langit po. Matagal na po naming kaibigan ni Pangulo si Sir Ray Langit. Noon pa po, nung mayor pa po siya. Salamat po sa inyong suporta sa kanilang programa. Ito po ang inyong kasangga, Senator po. Ito po ang inyong lingkod, J.R. Langit at Ray Langit. Tandaan, sa anumang laban, kasangga mo ang langit! Alright! We are back once again, mga kaibigan, back to our activities. Sa grupo po natin plantunan sa Gabo Langit. Sa pamamagitan po, mga kaibigan, ng ating DCRJ 810 na napapanood din po sa pamamagitan po ng Sky Cable 224 and likewise sa pamamagitan po ng Facebook, ng YouTube, and ng TikTok. Bago natin talaga kayo ng ilang pang mga mainit na mga issues, mga kaibigan, meron tayong gagawing pakikipinayam. Dito sa ating mga kaibigan, isa ay nakabase po sa Seattle, Washington sa USA. Itong si Ginoong Dan Santos. Ang isa naman po ay Globe Gcash officer, si Jules Abalos. Ang isa naman po ay si May Miller, isang entrepreneur. Yun. And I suppose ang unang-unang nasa kabilang communication natin ngayon sa Zoom, mga kaibigan, pabatiin po na natin si Ginoong Dan Santos ng Sendwave. Hi, Dan! Good morning to you. Welcome sa ating palatuntunan. Magandang umaga, Ray. Thank you so much for having us again. It's such an honor to be here. Likewise. And kumusta naman po dyan sa Washington, USA? Hindi pa nagdaan si Pangulong BBM dyan? Hindi pa naman po, pero everything's good. It's been quite a busy summer. We've been sponsoring a lot of Filipino events here, all across the United States, not just po in Seattle, but just finding ways to walk people through the product and show them how to use the service. So it's been a lot of fun. Been quite busy. Kasi alam natin, months na, di ba? Alright, then, nabanggit ko lang sa iyo ang ating Pangulo. Dahil siya po ay nagdaan sa Indonesia, nagdaan sa Singapore, at alam ko na meron po siyang schedule dyan sa USA, ha? Pero yung date hindi ko pa alam. Anyway, I'm sure coming soon. Yes, coming soon. Okay, pag-usapan po natin ang hinggil po rito sa misyon ng Sendwave. Alam naman po natin na tulad ng ating naging description before na maasahan at saka importante, libreng serbisyo. Libreng serbisyo, mga kaibigan, para sa ating mga kababayan na nasa ibayang dagat. Ito po ang ating i-detalya ngayon. And bigyan natin ng konting overview ang ating mga televiewers, ang ating mga listeners sa pamamagitan po ni Ginoong Dan. Sapagkat may additional ipaliliwanag sila sa atin. At ang una po, Mr. Dan Santos, my friend, yung hinggil po rito sa mga tinatanong at feedback sa amin, halimbawa sa payment method, ano po exactly yung payment method na pwede nating i-offer ng Sendwave po? So, sa Sendwave, kailangan gamitin mo po yung debit card para magbayad pang remittance. Ida-download mo lang yung Sendwave app sa App Store or Google Play Store. And then eventually, once you add all of your recipient information, you'll also add your payment information. And then from there, you'll be able to proceed with your transfer. And then as you said din, Kuya Ray, matagal na po kami in business. Actually, since 2014 pa kami nagpapadala ng pera fee-free all across the world. Ngayon lang kami nag-launch sa Philippines around this time last year kasi nakita namin we could provide a more affordable rate
yun fee-free na rapid transfer pa na mataas pa ang palitan. So if you look in our app today, if you're based in the US, on your first time transfer, you'll actually get an exchange rate of 57.22. So it's more money that will go to your loved ones, malaki pong bagay, and fully safe and secure. All right. With due respect, Mr. Dan, ayaw po ninyong i-welcome po sa ginoong Jules Avalos. Ay, si Miss May ito. Ha? Miss Jules, I'm sorry po. I stand corrected po. Right? Kayo po ang Yes. job Yes, that's correct. Oh, sige. Sorry, yes. Ano po kayo? Buhatin mo na po kayo, ma'am. Sorry, hindi ko Good morning po, ma'am. Good morning po. Good morning. Yes, good morning, Mr. Sir Dan Ray. Santos po. Nice seeing you again. All right. Siguro, ma'am, pwede na nating i-wave ang ating face mask kung wala naman po kayong kasama riyan sa kwarto. Meron po ba kayo? Crowded po ba yan? Baka hindi naman po crowded. Para makita naman po yung beauty ng all right. Yun ang personality po from GCash. All right. Thank you, ma'am, for joining us ngayong umagang ito. Kasama rin po natin sa ginoong Dan Santos sa kabilang communication, and hopefully kung magkakaroon po ng time si Ms. May Miller, ang isang entrepreneur at isang concert producer, ay sasabay na rin po natin. Meanwhile, Ms. Jules, pinag-usapan po namin ni Mr. Santos ang hinggil po rito sa Sendwave na i-offer sa ating mga OFWs. Ano po? Para po dun sa wala namang GCash o matagal na pong nasa abroad for some time at hindi pa po nila medyo kabisado yung GCash, pwede po natin sa bigyan ng konting perspective at paano po nagagamit po ang GCash dun sa abroad. Okay. Actually, so GCash to, we all know na dito natin nagagamit sa Philippines. So basically, OFWs abroad can send money, again, via Sendwave, diretso sa GCash wallets ng kanilang families here. Can you just give me a sec? Can I just move lang sandali? Because medyo maingay yung background. Hold on. Go right ahead, please. Yan. Yung kanyang background po ni Miss Jules, mga kaibigan, medyo nag-adjust lang po doon sa ating Zoom communications. And importante po ito. Ayan, okay na po. Okay, so I'm back. Okay. So as I was saying, you can send money from Sendwave diretso sa GCash wallet ng inyong family in the Philippines. But good news to Filipinos abroad, if you have a Philippine roaming SIM, you can download and register to GCash. So you'll be able to send money back to the Philippines. You can also pay for your family's for example, electricity bills, and then you can also buy load for them. So they just need to undergo the full verification. The usual, they have to have an ID. They have to input all the pertinent details po sa kanilang identity. And then once na ma-approve na po ang ating registration and verification in GCash, pwede na po nilang gamitin. So from there also, from the Sendwave wallet, pwede rin silang mag-cash in sa GCash nila while abroad. All right. And ma'am, doon sa mga experiences po in the past, pwede po rin yung maidagdag yung benefits na pwedeng makuha po sa paggamit ng lalo na ang partnership po ng Sendwave at ng GCash over other options like cash pickups. Okay. So before kasi ang experience ng traditional remittances na OFWs is that pipila pa sila sa remittance center abroad and then mag-fill out sila ng form. We all know naman na very busy po ang ating mga kababayan abroad. But with Sendwave,
right at their fingertips wherever they are, kahit anong oras, pwede nilang ipadala ang pera to GCash. So the advantage naman with GCash is that hindi na rin sila pipila dito. So before, kailangan pa nilang pumunta sa mga remittance center dito sa Pilipinas. Iisipin pa nila yan kung bukas na ba. Yung iba kailangan pang mamasahe, no, or mag-commute papunta sa mga remittance center. With GCash, kahit nasa bahay ka lang, kunyari kakagising mo lang o kahit nga tulog ka pa, because pwedeng morning dun sa side ng sender mo, marireceive mo na yung pera in your wallet in an instant. So, hindi mo na kailangan maghintay. In a matter of seconds, actually, from Sendwave to GCash, papasok ka agad yung remittance po sa wallet. Alright. Dahil time zone, magkaiba po ang oras natin tsaka oras dun sa abroad. Ano po? Correct. Meanwhile, ma'am, balikan ko lang po ito si Mr. Dan Santos. Ano po? Mr. Dan, Okay. yung partnership po ninyo ng Sendwave at saka ng GCash, paano nagsimula ito? At saka paano po yung process ng pag-receive ng pera mula sa abroad kung diretso po, halimbawa sa GCash, wallet ng pamilya, dito naman po sa Pilipinas. Any one of you can react and answer po. Ito po ating katanungan. Yes po. So around this time last year, nakita po talaga ng Sendwave that there is a need for a more affordable and accessible way to both send and receive money. And even back in our days launching in our remittance service to Africa, nakita namin yung popularity ng mobile wallets. And we were really able to help educate and push the diaspora community to start sending remittances to mobile wallets. So we saw a similar opportunity around this time last year. And, we partnered with GCash to make that happen. So, especially during the pandemic, as Ms. Jules said, a lot of people didn't want to leave their homes, right? It was hard. There were strict lockdowns back in the Philippines, strict in mga ibang lockdowns dito. So these digital options for sending and receiving money really go a long way in helping OFWs and immigrants still stay connected to their loved ones. And yun nga, in maganda talaga yung accessibility, like in a matter of seconds, you can download Sendwave, sign up, send the money, and the recipient can receive it on their GCash wallet without having to leave their homes. They could access those funds right away to pay for bills, to pay for food, to pay for groceries. And we saw what GCash was able to do in the Philippines, similar to us during a time of need, during the pandemic, really showing folks that there were these digital options for transferring money. And that's why we wanted to be a part of that as well, to help the Filipino community abroad. All right. Ngayon, itanong naman natin kay Miss Jules, doon sa ating mga nanonood ng mga OFWs at mga kababayan po natin na migrant Filipinos abroad, paano makapag-open po ng GCash account? Yung requirements po para sa GCash account, para ma-receive nga po ang remittance mula sa abroad in terms of verification at ano po ang limits. Pwede niyo ba sagutin po ni Miss Jules yung katanungan yun? Go right ahead. Okay. So for the OFWs families in the Philippines po, they just need to download the app, register, and provide ang kanilang name, birthday, all the personal details that we will be asking for. Tapos kailangan din po nila mag-submit ng ID and to take a selfie, to prove that they are who they are saying they are. So once that gets approved, you can already do transactions in GCash. Again, it's not limited to receiving remittances. So for those who have received the remittances in GCash, pwede po silang mag-send ng money to another person, pwede po silang magbayad ng kanilang bills, pwede silang bumili ng loan, and there's even investment and savings po available in the app already. So in terms of limits, so in terms of limits naman po, the regular wallet limit of GCash is 100,000. But if you have a GSave account or you have a GInvest account, or if you have a bank account that you have linked to GCash, pwede pong ma-increase ang wallet limit natin to 500,000. All right. And what about Mr. Dan?
yung payment method po ng Sendwave, ano po ang ino-offer po natin sa ating mga OFWs, Mr. Dan? So you just have to download the Sendwave app sa App Store, Google Play Store. Similar to the GCash process, you have to put in your personal information, so name, email address, and phone number. And then we verify via two-factor authorization to ensure na kayo talaga nagpapadala, to keep your money safe. And then from there, you just have to add your recipient information. So make sure name listed on their GCash account. And then also their city of residence, kung hindi mo naman alam yung address. And then from there, you can enter your debit card information and be able to send your remittance. So the process just takes a few minutes. And as we said, it's very, very secure. Ginagamit po namin 256-bit encryption to ensure that we keep folks' funds safe and all of the data is encoded. And then we also have 24/7 support and fraud and compliance teams who work around the clock to monitor all of the transactions that are happening via our system. So it's something that's very reliable and trusted by over 800,000 users na po. In other words, Mr. Don, meron po tayong 100% assurance na ang pera nila sa paggamit po ng Zenwave at saka ng GCash as compared to in-person options ay mas guaranteed po. Exactly, 100% po. We're licensed in every state and country we operate in. We abide by all of the government and legal regulations that are necessary for money transmitters. I know it's difficult kasi in my ibang tita at tito ko, I'm trying to teach them how to use Sendwave and how to use GCash. I'm trying to save them time and money. Pero, you know, once you try it, kahit maliit lang ipadala mo from Sendwave to GCash, kahit $2, $3, makikita nyo ang bilis po and very, very reliable. All right, Miss Jules, malaking bagay po para sa ekonomiya ang remittances mula po sa ating mga OFWs specifically and sa ibang mga bansa na naninirahan o nagtatrabaho. Kaya dapat lang po ay talagang maasahan at mapagkakatiwalaang kumpanya ang dapat na humawak nito. Tulad po ng Sendwave. And ang tanong po natin na additional kay Miss Jules, what is the special offer na we have for the first time para po doon sa mga users po ng both, ng GCash? Yung mga first-timer po, first-timer actually ang gusto nating mabigyan ng assurance, tulad po ng assurance ay binigay po ni Mr. Dan Santos. Go right ahead, Miss Jules. Okay, no. So for us po, no, if you are a first-time receiver of a Sendwave transaction, si Sendwave po ay nagbibigay ng additional top-up na $10. So kung ang pinadala sa inyo, for example, ay 5,000 pesos, diretso sa GCash wallet ninyo, and it's the first time of the sender pagpapadala via Sendwave to GCash, may additional $10 po. Pero converted na yun to peso once you receive it in your GCash wallet. So more or less may karagdagang mga 500 plus no doon sa original na pinadala na remittance sa GCash wallet ninyo. All right. And to both Miss Jules and Mr. Dan, common knowledge naman po na talagang alam ng lahat na dugot pawis po ang punan ng ating mga OFWs para po sa mga pagpapadala po ng pera sa kanilang mga pamilya po rito sa Pilipinas. Kaya naman talaga napakahalaga at talagang dapat po ay maaasahan natin, mapagkakatiwalaan ang company na dapat na gamitin po nila. And bilang pangwakas, we have to wind up. Inubudan lang po tayo ng time. Bigyan po natin una ng pagkakataon po si Miss Jules na yung kanyang party words at minsay po, especially sa ating mga OFWs na nanonood at nakikinig sa mga sumunod nito. Go right ahead, ma'am.
Okay, so sa lahat po ng OFWs na nakikinig po sa ating programa, no, we encourage you to use SendWave to send to GCash. So it's free of charge, hindi niyo po kailangan magbayad ng service fee pag nagpapadala tayo sa GCash wallet. And for those naman po who are also interested to have GCash while they are abroad, ang kailangan lang po ninyo for now is a Philippine roaming SIM. And then you can register and download and cash in via SendWave as well. Huwag po kayong mag-alala, ito po ay very safe. And may we just remind you also to please not share your OTP with anyone. Kahit po sino po ang magtanong sa inyo at humingi po ng OTP ninyo sa GCash, huwag po nating isi-share. That is personal to us to keep our GCash wallet secure and safe. Thank you po. Ay, thank you so much, ma'am. Thank you, Miss Jules. It's been a privilege na maging bahagi po kayo ng aming palatuntunan. And finally, kay Mr. Dan Santos. Mr. Dan, parting words po for the meantime. Yeah, Go thank you ahead, so sir. much, Sir Ray. It's such an honor to be here again. As I said po, mapapagtiwalaan yung SendWave pangpadala ng pera. We've been in business for close to 8 years now with over 800,000 active users. And we are on a mission to save the Filipino community up to $1 billion around the world in fees that they pay with other companies. As Jules said, you know, our OFWs, our immigrants abroad, they're our heroes and they're folks that work tirelessly to provide for their families back home. The least that companies like ours can do is to make sure that they have an easier and more affordable way to do that. So gamitin nyo po yung promo code Kasangga, and then you can get a free $10 credit sa una nyong padala, and then ipadala nyo straight to the GCash wallets of your loved ones. Alam ko months na, so I'll be sending my cousins some extra money for Jollibee and for, you know, some treats for my inaanak. Marami kasi akong inaanak sa Tondo na mga bago na papadalan ko. So, Kasama na po check out na SendWave. inaanak po ninyo dun sa dun sa hamburger. Exactly. All right. Once again, thanks so much, Mr. Dan Santos at kay Miss Jules Abeles po. It's been a privilege. Stay safe din sa inyong kinalalagyan. Makinig sa ginawang Dan Santos po ng SendWave, ang PH Growth Manager na nakabase po sa Seattle, Washington, USA. At of course, si Miss Jules Abeles po, ang officer from Globe GCash. Stand by, we'll be right back. Maglitasan po ng ilang yapala. Minsan, tila walang biyayang dumarating at hindi naririnig ang magdamag mong panalangin. Naisip mo na bang hindi ka nag-iisa? Ano man ang laban mo, meron kang kasangga. Kasangga mo ako, di kita iiwan. Kasangga mo ako, nasaan ka man. Kasangga mo ako, sa bawat saglit. Kakayaning lahat dahil kasangga mo ang langit. Mula sa inyong mga kasangga, paring Rhea J.R. Langit, Cherry Loom, mapagkakatiwalaan at maaasahan lifetime na pwedeng sandalan. Dahil hindi ito kakalawangin kailanman. Basta tiyero, Cherry Loom, aluminum ito, pare ko! Subaybayan ang Kasangga mo ang langit at Biyaheng Langit tuwing Sabado 2 p.m. to 3 p.m. sa RJTV. Marami kayong mapupulot at siguradong kapaki-pakinabang na balita. Kaibigan ko po si JR Langit, magaling mag-basketball, at ang respetadong media man na si Sir Ray Langit po. Matagal na po naming kaibigan ni Pangulo si Sir Ray Langit. Noon pa po, nung mayor pa po siya.
Salamat po sa inyong suporta sa kanilang programa. Ito po ang inyong kasangga, Senator po. Ito po ang inyong lingkod, J.R. Langit at Ray Langit. Tandaan, sa anumang laban, kasangga mo ang langit! Alright, we are back once again mga kiniya sa ating plan to run back to earth. Actually, sa grupo ni po na Kasangga mo Langit from gina po ng DCRJ. Merong nagtatanong mga kiniya tungkol po rin sa napabalita last week. Ito yung napabalita last week, yung puting van na sinasabi. Ito ay ikinukunik nila mga kiniya doon sa mga nangyayaring crimes na napapabalita lately na meron daw serial killer na nakasakay sa puting van. Nagpaliwanag na po mga kiniga ng PNP sa bagay nito. Nais lang po natin ulitin yung paliwanag, yung maring itinanggi po, pinabulaanan ng Philippine National Police, yung mga kumakalat na impormasyon dito po sa social media. Hinggil doon sa umano'y serial killer, o yung grupo ng mga kriminal na gumagamit po ng puting van sa likod ng mga insidente ng mga pandurukot at pagpatay. Alam po ninyo, dahil lately, narinig po ninyo yung mga kidnapping. Ano ba naman yan? What's happening to our country? Doon sa sinabi po mga ni PNP spokesperson, Police Colonel Jean Fajardo, iba-iba ang suspect. Doon sa mga naitalang kidnapping incidents kamakailan. Iba-iba rin po ang mga motibo. Okay. Kabilang sa mga nagdulot po ang makinigan ng takot sa publiko, halimbawa yung incident po ng 25 years old na lalaki diyan sa Taal, Batangas, kung saan natagpuan yung kanyang lumig, yung kanyang bangkay sa may Sariaya, Quezon. Sariaya, Quezon. Habang yung isang incident naman po makinigan ng pandurukot sa 34 years old na lalaki dyan sa mga probinsya. Naiulat din po 2 weeks ago. Ayon po rito kay Colonel Fajardo, inutusan po makinigan si PNP Chief Police General, inutusan siya ang General Rodolfo Asuri, yung kanilang mga field at mga regional directors para palakasin ang kanilang security measures. At titiyak naman po ng PNP, hindi gagawin nila ang lahat para ma-address ang mga problemang ito at mahuli ang mga responsible sa naturang krimen. Alam po ninyo, kaya tinatch natin ito, sapagkat ayon dito sa mga feedback at saka mga text messages na tinanggap po natin, doon sa ipinalabas po ng Philippine Chinese Chamber of Commerce and Industry, kung tawagin PCCI. Ayun. Philippine Chinese Chamber of Commerce and Industry. At ito po ay hindi marites. Ito po ay nanggaling no less than sa Pangulo po ng PCCI. Sigurong Eugene Ang. Okay? Na ang naitala doon sa kanilang record, 56 kidnapping. Ano ba yan? 56 in 10 days. Tama po ba? Accurate po ba ang data niyan? Naku naman. 56 kidnapping incidents sa bansa sa nakalipas sa 10 araw. Parang 2 linggo. Ito ang naging payag mga kinigan doon sa joint press conference na ginawa po dyan sa Kamara, sa House of Representatives. And naroon po mga kinigan sila House Minority Leader Libanan, naroon din ang Philippine National Police sa pamamagitan po ng Deputy Chief for Administration, sigurong Malayo, Jose Malayo. Hindi lamang daw mga Chinese nationals mga kaibigan,
ang nagiging biktima, may mga Pilipino at mga bata pa. Yung isang naiulat kamakilan mga kaibigan ay magpinsan, mga Filipino-Chinese, and nagkaroon pa ng barilan. Yung isa sa mga suspects mga kaibigan ay alam kong nasawi doon sa incident yon at meron silang suspect and persons of interest na nasa kamay na po ng mga otoridad. Ngayon, hinimok mga kaibigan ng Kongreso yung agarang aksyon para masawata ang krimen rather na ito at mapusa itong sindikato. Madaling sabihin yan mga kaibigan, but depende kung anong klase ng effort ang isa sa katuparan. Kung anong aksyon ang dapat gawin as soon as possible. Doon sa datos mga kaibigan na ibinigay ni Ginoong Ang, sinabi niya na nakapagtala ang mga pulisya ng 4 na insidente ng kidnapping ngayong taong ito. But doon sa data, apparently hindi pa nagre-reconcile yung data po ng grupo ng mga Chinese community at saka ng PNP. Sapagkat doon sa PNP, meron sila sinasabing something like 20-something. Pero rito po sa grupo ng Chinese community, meron po silang mahigit 50. Meanwhile, ano po ang real score ngayon? Ang realidad, ang Philippine National Police ngayon po ay nag-i-implement itong kanilang, continuous po ito tuloy-tuloy since the time na mag-take over po ang chief ng Philippine National Police. Nag-i-implement po sila no tinatawag na reorganization. Yung mga key positions. Yun. Sa panguna mga kaibigan ng pag-take over po ni Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Yung tinatawag nilang career growth. Okay? Meron po sila tinatawag na career growth at saka yung mga designation doon sa mga seasoned senior officers. Sana po, ang makita po ninyo sa mga search nyo yan, paghahanap sa mga qualified, sana po yung knowledgeable. Obviously, talagang yan po ang target natin. Knowledgeable, may skill, may ability, at may track record. Meron na mga accomplishment, achievements nito mga nakalipas sa panahon. Wag lang po yung whom you know, kasi alam po ninyo ang kalakaran minsan ba, whom you know mga kaibigan, ang bilis na mabigyan ng assignment, ang bilis na mabigyan po ng pwesto. Understandably, sabi nga nila, ang mga pulis, ito po ay realidad. Yung mga pulis na directly affected, lalo na yung nawala sa pwesto mga kaibigan, na ngayon ay naka-freeze, siyempre, sila ay demoralized din, di ba? Naghihintay sa isang sulok. Ano nangyayari? Wait and see. Lalo na halimbawa, yung medyo na isa-isang tabi na alam naman niya, qualified siya at meron po siyang mga achievements at track record na maganda. Nag-aabang, naghihintay. Yung mga magagaling na mga kwalipanggadong pulis na yan, sa kanilang mga bagong assignments na hindi na alam kung darating pa ang assignment na yan o kung darating talaga. Alam po ninyo, iba't ibang crimes po. Meanwhile, ang iniulat, alam na po ninyo, lumalabas po yan sa balita. Hindi po pwedeng itanggi sa radyo, sa dyaryo, sa television. Yung mga nangyayari po. Murder. Yung nangyayari po dun sa pharma, ayan, kalulungkot po yung mga kaibigan, yung may-ari po ng pharma company, di ba? Sinunog pa ang kanyang katawan para hindi magkaroon ng corpus delicti. Yung nangyayari po, murder, rape, homicide, robbery, physical injury, theft, carnapping, sana hindi sa reorganization, hindi po yan ang maging culprit sa mga sunod-sunod na crimes ito. 2 cents worth lamang po. Ang gusto ko ipaalala sa inyo. Gusto ko pong i-recommend ito.
palakasin po natin ang feedback mechanism. Ha? Kung nanonood at nakikinig ang Philippine National Police, ang ating mga otoridad, feedback mechanism. Napaka-importante niyan. Ha? Ikalawa, mag-create tayo ng team. Yung team na magmamonitor sa mga mainstream media. I-monitor po ninyo yung mga palatuntunan ng ating mga kasama sa iba't ibang mga networks, sa iba't ibang mga stations. Kahit na huwag naman lahat ng station sabihin nyo mamili kayo ng di ba? Di ba? Yung mga nasa mainstream, okay, na hindi kasama si Marites. Marami tayong makukuha sa kanila. Para sa additional na mata. Lilitaw na sila po ang inyong mata na nagmamatsyag sa araw-araw. Remember, meron po silang sariling mga reporters. Tulad po rito sa DZRJ, may sariling mga reporters po ang network at sila rin ay merong feedback mechanism. Ha? Feedback na nanggagaling po sa public, sa mga listeners, sa pamamagitan po ng text, at yun po, ino-onder po ng mga anchor at ng mga frontliners. Ikatlo, visibility ng ating mga fieldmen, mga patrol, visibility. Kahit na mahal ang gasolina, sabihin nyo hindi makaikot. Mag-standby lang muna doon sa isang area na alam nyo frequent ang crimes. Alam ninyo yan. Alam ninyo, Diyos me naman. Ika-4, buhay natin ang one-strike policy. Ano itong one-strike policy? Isang sablay, tanggal. Oo, pagka sumablay, may nangyari doon at nakapwesto siya na dapat doon, nangyari sa kantong yon ang krimen at wala siyang nagawa. Tanggal, out you go. Ganon. Kinakailangan maging stricto tayo. And lastly, time is of the essence. Time is of the essence. Oras po. Tik-tak, tik-tak. Ang bilis ng orasan. Hindi natin kayang pigilan yan. And ang kalaban po natin, mga sindikato. Ang kalaban po natin, outlaws. Mga kriminal, ha? Halang ang kaluluwa, lumalaban, pumapatay. Habang tumatagal po, nagpipinitensya ang ating kawawang mga biktima. At nagpipiesta ang mga kriminal. Yan po ay mensahe natin sa pamunuan ng Philippine National Police, kahit na sa mga opisyales ng executive, yan po ay mahalagang mensahe nais namin ipaabot sa inyo. Pansamantala, ang bilis ng ating orasan, yan sinasabi ko, ha? Tik-tak, tik-tak, ang oras hindi kayang pigilan. Kaya dapat ay aksyon, aksyon, aksyon. Kilos, kilos, kilos. Pero mga kaibigan, sa kalupari po ng ating masipag, nagte-text dito si itong si Ariel Castro, ang sabi niya, Gcash, paborito mo palang Gcash, ha? Ariel, gumagamit ka ba yan? Okay, sa kalupari po ng ating co-pilot, mga kaibigan, and of course, sa ating nanonood ngayon, Tita Angie, thanks so much. Uy! Si Tita May, ha? Tita May, kapangalan mo pa yung supposedly entrepreneur nating kakapanin, pero hindi siya nakapasok sa ating Zoom, pinabutan ng oras. Tita May Villarica, ang sikat na actress in the 60s, in the 70s, ha? Kilala ng ating mga magulang, ng ating parents. And of course, si Miss Mariel, ayan, Miss Mariel Padilla. Kita-kita ho kami mga kaibigan kahapon and nakakatuwa naman. Kasama nila ang kanilang baby. Baby nila ni Kasangga Robin Good. Okay. And anong pahabol mo? Yes naman, sir. Si Ariel. Pero mga kaibigan, sa kalapari po ng mga nakatutok sa atin sa ibang dagat, mga OFWs from different part of the world. Sana po nakinabang sila kahit paano sa ating palantunan for today. And as usual, ang ating kasanggang JR Langit, ito po si Paring Rick. Sa anumang laban, kasangga mo ang langit. Alam ko marami tayo pinagdadaanan sa suliranin ngayon. Mga pagsubok, nakakapagod, yung iba nangangamba. Ano pag
pagod na rin. Pero marami pa rin mga Pilipino dumaman. Ako, hindi ako nag-aalala. Alam niyo kung bakit? Kasangga ko ang langit. Sa daming pinagdadaanan ng bansa sa ngayon, naghahanap ka ba ng tao na makakatugon? Buo ang loob, hindi takot maging pundasyon ng katarungan at katotohanan mapanoon. Hanggang ngayon, walang sawa ang paglilingkod sa mamamayan. Ang buhay tinataya para sa sinumpaan, pinaglilingkuran at sambayanan. Kapag meron pasangga-sangga mo ay iisa lang, pinaglalaban ng katotohanan. Boses ng Pilipino at tulay maging ng mga kabataan. Nagmula sa tundo, galing man sa wala, pero hindi nahadlangan na marinig ng bansa. At sa labas nito